Hello everyone, welcome back to my channel. So for today's food vlog, uh, gagawa po tayo ng napakasarap na acarang papaya or pickled papaya. So uh, sa acarang papaya, uh, pinaparis to or tiniterno pag kumain ka ng fried fish, inihaw, barbecue, like that. So sa paggawa ng acarang papaya, meron tayo dito mga ingredients. Uh, shredded papaya, pineapple tidbits, raisin, salt, vinegar, black pepper, then uh, syrup from the pineapple, minced ginger, minced garlic, carrots, green bell pepper, red bell pepper, sliced shallot, and then white sugar. Okay, for the first step, uh, ito na po yung aking uh, ginadgad na papaya. Mas gusto ko yung coarsely uh, grated. And then I have here salt. 14 grams of salt for one and a half kilogram of shredded papaya. So bakit tayo naglalagay ng asin? Para lumabas yung dagta or katas ng ating papaya. Hindi po niluluto ang papaya kasi pickles to para uh, crunchy pag kinain nyo pa rin siya. So yung iba kasi pinapakuluan. That is a wrong method. So ang ginagawa lang dito, ibabad nyo lang sa asin for one hour para kusang lumabas yung dagta. Okay, then let uh, sit in for about uh, 30 minutes to 1 hour kusang lalabas yung katas ng papaya. And after that, huhugasan natin siya ng dalawa or tatlong beses and then pipigain natin para maalis yung uh, ekstra katas sa yung asin para hindi maalat. Next is our pickling solution syrup. So ang uh, tatlong ingredients to for our pickling solution, I have here white vinegar or you can use yellow vinegar and then yellow or red vinegar, sugar, then our salt. So wag niyo po tong hahaluin, hayaan niyo lang siyang kumulo and then pag totally dissolved na yung sugar, pag pinakuluan meaning off niyo na yung inyong stove. Okay, let's boil our solution on medium heat fire and then once it's totally dissolved uh off nyo na po siya and then let it cool okay we're done with our pickling solution as you can see clear na yung uh, solution natin unlike kanina it's opaque uh, yung color uh, meaning pag the dissolve talaga yung sugar off nyo na uh, kapag sumobra kasi uh, mas uh, titikan yung inyong syrup Okay, uh, after this, let it cool. Hindi pwedeng ibuhos sa pickled papaya na mainit. Masisira yung texture ng pickle natin. Magiging sagi. So, set aside. Okay, after an hour, ito na yung ating uh, papaya na nilagyan ng asin. Nalantana siya. And then, effortless, pigaan nyo po. Unang piga to. Uh, pali pangalawang piga yung gagawin natin. So, hindi muna ako magagamit ng katsa. So, babawasan ko lang yung katas. Ito yung, ito yung, ito uh, yung katas niya using salt. Okay, uh, using a colander, yung uh, strainer. Running water, huhugasan po natin siya ng running water yung ating uh, papaya para matanggal pa yung asin na, na ilagay natin and then yung dagta. Saka ako ito uh, pipigaan sa katsya. Okay, meron ako dito malinis na katsya. So, kukuha lang po ako ng konti-konti lang. So, kapag gusto nyo mas mabilis, sa uh, yung iba po ginagawa nila, babalutan ng katsa. And then, ilalagay po sa dryer ng washing machine. Ayan po. Para mapiga natin ng maayos. So, lumipat ako sa sink dapat to. So, lumipat ako para mapakita ko ng maayos sa inyo. Okay. Para lang tayo naggagata ng nyog. So, gawin po yung gawin nyo the rest hanggang matapos po siya. Uh, I forgot to discuss something. Ihabol ko po yung pineapple syrup. So, dapat kasabay po siya sa kulo. So, pakukuloan ko na lang siya po ulit. Kasi uh, I forgot, tatlo lang yung nabanggit ko. Hindi ko na ihalo yung uh, pineapple syrup. So, pakauluan ko na lang po siya ulit saglit. Kailangan kasi mapakuluan. Importante po yun. So, it should be four sa ating pickling solution with the pineapple syrup. Sorry for that. So, after ko mapigaan, ilalagay ko na yung ating raisin, black pepper, and the rest of our ingredients. Our ginger. then our uh, minced garlic. So, habang inaantay natin lumabik yung uh, pickling solution syrup, then, haluin lang po. And after this, ibubuhos na natin yung ating syrup. Oh my God, amoy atsara na siya. Okay, that's it. Okay, our syrup is already totally cool ipupork over ko na siya sa ating uh, pickled. Okay, haluin lang natin. And after that, uh, fridge it overnight or one day bago i-serve or ilagay sa packaging. So, hayaan lang natin na ma-absorb ng ating mga sangkap or mga gulay, yung syrup para malasa. One day before bago niyo siya i-serve, okay? So sa fridge nyo ilalagay. Then after that, uh, maglalagay tayo sa bottle paano siya ibote. Okay, that's it. Bago ko i-close ang ating vlog, papakita ko kung saan ko po siya nilagay ng mga packaging. You can use microwaveable tub, this is 750, naglalagay din ako sa 250ml tub, 500ml, 1000, depende sa request ng customer. And then, para mas presentable, you can use a uh, sterilized bottle. You can order online or baking supplies. This, is, this size is 220 ml. Pang-Spanish sardines din tong bottle na to. Para ka, for example, you are attending some bazaar, mas presentable, tingnan yung atyarang papaya. And then, I have a plastic sealer para isil siya. Then, using a hair blower. Okay, ito ng ating uh, acharang papaya or pickled papaya. Okay, for more video update, please don't forget to subscribe and click the notification bell for more.